Ayan, dito naman tayo sa ilalim ng lababo. Yun na naman yung ating video. Ay po, good morning. Sa Imbisas Mindanao, siyempre. Good morning to all viewers. Good morning to all sponsor. Andito ulit tayo sa Bahay project. Yung vlog natin gagawin ngayon ay nagpipintura na dito sa baba. Ano ang nga? Baseboard. May pistik mo. Baseboard. Papanipalawan ng bumabanat. The veterano. Malapit. Kala ibang brass. Pagkusan. Tapos tingnan pa hindi hinarap. Sami-sami. Hinta mo na sa layan. Arin. Ang pinaka pa da. Saka ito si Lalong. Ano? Kalaba mo? Magpaman siya ito no. Anang sana bando yan. Liya. Liya mo tapos ko. Filtera mo na ko. Hindi ka nilagyan ng masking tape. Kasi baka matuklap pa yung kasi masyadong malikit ang masking tape. Cutting na lang. Hindi pa naman tayo pasmado. Bumakusang-kusang ito. Kaya sa mga ayaw pa na ba tayo dito? So, pasalo yung mga spatula lo. Mga spatula ka na yung pangsudsod.
Pinakon ko na. Kumakusay. Tigas. Hindi kaya ang ito. Nagtatanungan ng mga araw. Yeah! Pero magkaroon sa tama na. Hindi ka na kailan. Sana naman masinusok kaya ako. It's money gone. Hey,
Balik kiniskis ko muna yung doon. Tapos pipinturan natin yung natira yan dyan. Para malagyan namin yung baseboard. Ayan, dito naman tayo sa ilalim ng lababo. Yan naman yung ating nililito. Mga nagtirang pipinturahan. Dito naman natin sa taas. Kamu.
Spatula. Oh. Oh, masabi. Inay. Ano? Hindi ka na Colonel? Ay, di ka nila. Ha? Di ka nila. Ikaw hindi na babalik kapag naalala kita.
Pinturahan natin. Wala na iba. Wala nang mabigay. Di ba naman magpuputas, no? Tawagin mo ako kung magpuputas. Okay.
Ang pabali, tapos na yung ating pininturahan. Yan. Oh. Tapos na siya. Lalagyan siya ng pula sa baba, kaya di ko na sinagad yung pinakang pintura niya. Yan. Yun yung retouch natin ngayon na natira sa ilalim. Tapos yung dito sa ilalim ng hagdan. Okay na siya. Yan, ganda na. May lipstick niya. Yan. Ganda. Ganda na ng bahay talaga. Kinis. Malupit. At yan po. Tapos na tayo dito sa baba. Retouch ng mga pipinturahan na natitira. Ayan. Siyempre, maraming salamat sa patuloy niyong panonood sa aming mga vlog. Sa aming lahat ng mga vlog dito sa Bahay Project kay Chinchin. Siyempre sa mga sponsor, maraming salamat po. Ano po, hanggang dito ng vlog na to. At maraming salamat. Bye-bye.